Okay. Bali mag-unboxing tayo ngayon ng Raze Winner Sky. Ito ang unang unit owner, Sir Manuel. Okay. Yeah, let's go. Hi, madam. Shout out. Yeah. Ito na ang aking Raze Horizon. Bali mag-unboxing tayo ngayon ng Raze Winner Sky. Kaibigan dito Raze. Wala akong pambili mo. Yeah. Hindi ko akalain na magkapagbubukas ako ngayon. Pangalawa na po ito. Lason na lason si Sir. Nason. Kaya sa ating kaibigan. Boss Erjan. Yeah, shout out. Wala akong masabi sa'yo. Ang masabi. Ayan na. Dali kang kausap, brother. Salamat. Yun o. Yun, oh. Ayan natin. Ang meron dito. Chairman! Tignan mo, ganda na mapuha ko. Yan. Ayaw, man. Pasok na pasok. Tabi muna natin yan. Tabi na muna natin. May upuan sa kasama. Makaalat ito eh. May tsakalat, boss. Magkakalat muna. No problem, sige lang. No problem. Yan natin. Yun. Wow. Beautiful. So beautiful. Dito lang po yan. Kung wala itong ating Charger. charger. Okay, tabi muna natin. Meron siyang tools at charger. Boom! Uy, panalo! May dating! Ano ba to? Ano ba ito binigay mo limang buhos? Winner Sky! Winner Sky! Panalong panalo, no? Pana kumover! Hindi pala! Sus, Mario! Higil pala talaga ako dito, boss! Brad, iba to! Ang ganda! Palit na lang kayo! Palit mo na lang yung mga ano, ha? Saka mas palakad! Parehas din yung isa. That's right. Karahin makukuha ka na naman ito. May second time. Maraming mahirap. Yan. Yun o. Ano? Iti nga, boss. Yun o. Away! Yan na naman. Yan away! Yun o. Salamat din, ma'am. Winner Sky. Okay!